Hello guys! So today's video ang gagawin namin ay DIY slime at kasama ko ngayon si Ate. Say hi! So ngayon, gagawin na natin. So guys, ito yung mga kailangan namin. Poster color or paint. At scissors, lalagyanan, glue, borax, at pang-mix. So, get started. So, gagawin namin ilalagyan na ng siya. Gold. So guys, itong kulay ng napili ko, yellow. Ganda. Oh gosh! So guys, ito yung sa akin. Kaya ate hindi pa nag-form. So guys, ito na yung sa akin. Nag-form na siya. Pero siya, para siyang madami. Sticky lang kasi siya. So, guys, ito yung slime ko. Gold. Or, ang tawag ko nito, baris na. Gold butter slime. So, kay ate, ang nilagay niya black. Pero ang pinalabasan ko. So guys, ito yung slime ko. Pakita natin yung slime. So, comment down below kung sinong mas magandang slime, yung akin ba or kay ate dyan. Kung mas maganda sa akin, comment down below. Huwag na guys.